abroad, salitang masarap pakinggan para sa nangangarap palang mangibang bansa. Pero pag nasa abroad ka na, diyan mo pala mararanasan ang paghihirap na di mo inaasahan. Lalong-lalo na sa bahay nagtatrabaho. Ang buhay abroad masarap lang pakinggan kung nangangarap ka pa. Kapag nasa Pinas ka, excited makalipat. Pero pag nasa ibang bansa na, gusto mo naman mag-uwi. Sad but true. Lalong-lalo na sa mga hindi pinalad ng amo. Noong nasa Pinas pa lang sabi mo sa sarili, sanay akong mag-isa, akala mo hindi ka matatabla ng homesick. Hindi mo akalain na kahit anong tatag mo, kahit ikaw pa ang pinakamatapang sa lahat, kung homesick ang umatake sa'yo, tutulog pa rin ang luha mo. Minsan sabi mo mabuti pa si salary buwan-buwan uuwi ng Pinas, ang nagtatrabaho taon-taon bago makauwi. Kaya kung papasukin mo ang mundo ng pagiging abroad OFW, siguraduhin mong buo ang loob mo. Dahil ang buhay dito sa abroad, hindi uso ang salitang pagod na ako lahat tinitiis, hindi uso dito ang salitang absent dahil may sakit ako. Hanggat makabangon ka, kailangan mong lumaban. Kaya bago ka mag-abroad, kailangan nito ang unang iisipin mo. Huwag na huwag mong isipin na masarap ang buhay abroad. Kailangan lagi kang handa sa hirap ng trabaho at palaging kulang sa tulog. Dito mo matutunan ang salitang pagod pero hindi sumusuko. Ang ina mo nasa abroad, matuto kang mangungumusta dahil ang isang ina na nakipagsapalaran sa ibang bansa, isang pangungumusta mo lang, napakalaking bagay na ito para sa kanila. Sakit ng ulo, katawan at pagtitiis sa kanilang amo at ay gagawin nila para sa kanilang mahal sa buhay kahit sila ay nahihirapan na. Hindi madali ang ganitong aspeto ng buhay, kaya lagi natin silang ipagdasal upang malayo sa anumang kapahamakan at yan ang lakas para patuloy nila tayong masuportahan. Kung ikaw isang anak at may ina na nasa ibang bansa, maging proud ka at huwag puro hingi dahil ang isang ina na nasa ibang bansa hindi mo na kailangan mag-demand dahil mas inuuna nila ang kanilang pamilya kaysa sarili. Tandaan mo, huwag na huwag mong pagsabihan ang magulang mong nasa abroad, bakit wala kang naiintindihan? Ipon, ilang taon ka na dyan, wala ka pa nagawa. Salitang napakasakit pakinggan para sa mga OFW, kaya lang naman walang naipon dahil mas inuuna nila ang magpadala sa pamilya buwan-buwan kaysa sarili. Hindi na nila naisip na may matira pa ba sa kanila. Hindi ibig sabihin pag abroad mapera na malipo yan.